And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Yakapin mo ang mga magulang mo habang nandyan pa sila kasama mo. Itago niyo ko sa pangalang Kira. At ito ang aking secret file. Namulat ako sa maganda at maayos na pamilya. Kung ano yung gusto ko, binibili ng mga magulang ko. Gusto ko nito, gusto ko niyan, ma. Kailangan ko ng ganito, pa, bilhan mo ko nito. At sa isang iglap, nandiyan na agad. Si mama nagtatrabaho noon sa isang kumpanya at isa siyang boss doon. Si papa naman may talyer. Fast forward, nagdalaga na ako, nasa kolehiyo na. Nang magka-cancer si mama. Breast cancer. Halos sa ospital na kami tumira. Pero yung samahan namin ng pamilya ko, walang nabago. As in, masaya at maayos pa rin. Sabi nga nila, ang swerte-swerte mo naman sa mga magulang mo, ang babait nila. At sobrang natutuwa naman ako kasi magulang ko yun eh. Akalain mo yun? Swerte ko pala talaga. Hanggang sa tumagal ang panahon, naging okay na si mama. Nakauwi na siya ng bahay. Doon na siya nagpagaling sa bahay. Pero, isang araw, nagulat na lang kami dahil ayun na naman. Nagkaproblema na naman si mama. Kasi, saan daw sila kukuha ng pera? Ang mahal-mahal na ng gamot niya. Tapos, idagdag niyo pa yung daily needs namin. Yung pag-aaral namin. Hindi na nila alam kung paano gagawan ng paraan. Pero sabi naman ng mga magulang ko, gagawa sila ng paraan para malampasan namin yung challenges na yon. Lumipas pa ang mga araw. Nasa school ako noon, nagre-review. Kinabukasan, finals na namin. Nang nag-text sa akin bigla si mama. 1:15. Ang sabi niya sa akin, "Nak, mag-iingat ka dyan ha. Mahal na mahal ka ni mama." Siyempre nagulat ako. Kasi bakit biglang magte-text si mama ng ganun sa akin hapon? Kaya sabi ko, "Ma, bakit? Saan ka pupunta? Nag-away ba kayo ni papa?" Kasi hindi naman siguro siya aalis basta-basta kung walang maganda at acceptable na reason. So, nag-reply siya. Sabi niya, "Ano ka ba? Dito lang ako sa bahay. Hindi kayo iiwan ni mama. Nandito lang ako palagi ha." Hindi ko alam kung bakit sa mga oras na yun, hindi ko na mapigilan yung luha ko. Bakit naiiyak ako habang binabasa ko yung message ni mama? Nag-reply pa rin ako, sabi ko, "Ma, inom ka ng gamot dyan ha, uuwi ako agad." Tapos hindi na siya nag-reply. 2:45 recess namin. Naglakad-lakad kami sa oval ng school. Pero habang naglalakad yung utak ko, si mama yung laman. Yung mga mensahe ni mama, yun yung umiikot ng umiikot sa isipan ko. Iniisip ko, bakit bigla na lang siya nag-text ng ganun? Hindi naman siya basta-basta nagte-text ng mga ganung bagay. Hanggang sa biglang nakaisip ako ng shocks. Kailangan ako ng mama ko. Dali-dali akong tumakbo sa classroom para kunin yung bag ko. Tapos, tumakbo ako ng tumakbo pauwi. Ni pagod wala akong maramdaman sa mga panahong yun. Hanggang sa sa pagdating ko sa bahay, sa harap pa lang ng bahay namin, marami ng tao. Maraming tao. May umiiyak, nakikita ko si kuya, iyak ng iyak. Si ate nakaupo na sa sahig na parang hindi na makahinga sa pag-iyak. Si papa iyak ng iyak habang kausap yung mga pulis.
Lumapit ako kay Papa, tatanungin ko sana kung anong nangyari at nasan si Mama. Nang bigla akong yakapin ni ate. Umiiyak lang siya habang yakap-yakap ako. Tapos ako, wala. Tulala lang ako. Tapos bigla akong tumakbo sa loob ng bahay para tingnan ba, nasaan ba si Mama? Pagpasok ko sa kwarto, nakita ko yung babaeng hinahanap ko. Nakita ko si Mama nakahiga, puro dugo sa dibdib. Tapos may baril sa tabi niya. Doon, agad-agad tumulo yung luha ko. Gusto ko siyang lapitan. Gusto ko siyang yakapin. Pero hindi ako makagalaw. Hanggang sa kinuha na ako ni Kuya, pinalabas ako doon. Kinausap ako ni ate at ni Kuya. Pero parang wala akong naririnig. Hindi ko alam kung bakit. Basta ang alam ko, nagpakamatay si Mama. Fast forward, naiburol at nailibing si Mama. Lumipat kami ng Maynila. Doon kami nagpatuloy ng buhay. After 2 years, napagdesisyonan ni Papa na umuwi na uli sa probinsya namin. Doon na lang daw siya ulit magtatrabaho. Tapos sinama niya si Kuya. Doon na rin naghanap ng trabaho si Kuya, samantalang si ate nag-work pa rin sa Maynila bilang medical technologist. Tapos ako nung time na yon, graduating na ako sa college. Konting kembot na lang, engineer na ako. Fast forward, nakagraduate ako. Nag-take ng board exam. Kinabukasan umuwi yung ate ko ng probinsya pero hindi niya sinabi kung bakit. Then, 2 a.m., tumawag sa akin si Kuya, biglang sabi, "Ayusin mo na gamit mo, uwi ka dito. Sinugod namin si Papa sa ospital." Tapos sabi ko, "Kuya, baka mga hapon pa ako makakauwi kasi may aayusin pa akong papeles dito eh." Tapos sabi niya, "Okay, mag-ingat ka." Inayos ko na yung mga dapat kong ayusin para makauwi na ako. Kasi kinakabahan ako, pero alam ko namang malakas si Papa. 11:30, tumawag sa akin si Kuya, umiiyak. Doon pa lang, naisip ko na, shucks, ito na naman. Pinatay ko agad yung tawag. Tapos umiyak na lang ako nang umiyak. Vibrate ng vibrate yung phone ko. Ang nababasa ko puro condolence. At dun parang mas nadurog yung puso ko kasi bumalik na naman yung pakiramdam na gustong-gusto kong gumalaw pero hindi ako makagalaw. Bawat pikit ng mga mata ko, si Papa lang yung nakikita ko. Lumipas ang 1 oras, natulala lang ako nang biglang tumawag sa akin si ate. At may pinarinig siya sa aking boses. Boses ng lalaking hinihiling ko na sana hindi na lang nawala. Ang sabi niya, "Ay, my princess, sobrang proud ako sa'yo. Sobrang proud si Papa sa'yo kasi naniniwala ako na matutupad lahat ng dreams natin. Mas galingan mo pa ha, susuportahan ka ni Papa sa lahat. Huwag ka na masyadong pasaway kina ate at kuya mo ha. Mahal na mahal kita." After kong marinig yun, nag-flashback lahat ng memories namin ni Papa. At sa pagkakataong yun, bigla akong nagkaroon ng lakas para gumalaw. 4:00 ng hapon, pauwi na ako. Sobrang lakas ng ulan. Wala akong makuhang kahit anong masasakyan. Taxi, tricycle, jeep naman punuan. Naiiyak na ako habang naghihintay ng masasakyan. Try ako ng try hanggang sa 6:00 na. Ayun, sa awa ng Diyos nakasakay na ako. Dumating ako sa bahay after 8 hours na biyahe. Dumating na ako dun. Nakaburol na si Papa. Ang sakit. Kasi hindi ko man lang siya nahawakan o nayakap. Kahit sa huling sandali na buhay pa siya. 9 na araw daw ibuburol si Papa.
Sa huling araw niya yun. Yung labas ng result ng board exam. Lumipas ang araw, dumating na nga yung last day ni Papa. Lumabas na din yung result. Pagising ko, computer agad yung binuksan ko. Hindi ako nabigo. Nakapasa ako. Hindi ko pinaalam kina ate at kuya o kanino man. Kaya nung nagsasalita ako sa tribute ni Papa, umiyak ako. Tapos sabi ko, Pa, ang daya-daya mo. Sobrang daya nyo ni Mama. Hindi nyo man lang hinintay na maging successful ako. Hindi nyo man lang hinintay na eto na. Engineer na ako. Hindi ko man lang naparanas sa inyo yung magandang buhay. Gamit yung perang kinikita ko. Eto na pa, engineer na ako. Matutupad na lahat ng dreams natin. Sayang lang kasi hindi ko man lang masusuklian yung hirap na ginawa nyo para sa amin. Para sa akin. Para lang matupad ko tong pangarap ko. After nun, bago ka umalis sa harap ng maraming tao, finlash ko sa screen yung result ng board exam. At nandun sa baba nun, yung name ko. Nagpalakpakan lahat ng mga tao, nakangiti sila sa akin. Ng mga oras na yun, parang hindi na naman ako makagalaw. Pero, bigla na lang ako nakaramdam ng yakap na sobrang higpit. At yung yakap na ayaw ko nang matapos. Kasi parang niyakap ako ni Papa. After mawala ni Papa, lahat kami nahirapang mag-adjust. Tapos minsan may mga nagtatanong sa akin, ano raw ba yung mas mahirap? Yung mawala si Mama o si Papa? Ang sagot ko sa kanila, pinakamahirap doon ay yung araw-araw kang sasampalin ng katotohanan, wala ka ng mga magulang. Kasi parehas lang naman yung sakit eh. Parehas lang naman yung hirap nung iniwan nila kami. Fast forward, naging maayos na uli kami. Hindi nga lang kasing saya ng dati, pero pinipilit naman namin maging masaya. May pamilya na yung kuya ko, at yung ate ko naman very hardworking. At ako, ito medyo nakaka-adjust na sa trabaho. Marami na ring projects ang binibigay sa akin. And hindi naman namin lahat makukuha eh. Pero kung meron man akong hiling sa buong buhay ko, siguro yun ay ang maging mapayapa kung nasaan man sina Mama at Papa. At kung nasan man kami ngayon, hindi naman namin lahat yun makakamtan. Kung hindi dahil sa dalawang taong naghirap para marating namin to. Kaya sobrang saludo ako sa inyong dalawa, Mama at Papa. Sana naririnig nyo to. Hanggang dito na lamang po. Thank you and God bless you all. Muli, ako si Kira at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.